up, Tarlagueños? My name is Alvin Bautista of Explore Interlac. So for today's video guys, andito nga tayo sa pares ng Sander dito sa Dapdap, Bamban, Tarlac. So itong pinaka-pares ng Sander guys, makikita nyo dito sa mismong Dapdap nga. So bago siya mag-proper ng pinaka-Dapdap guys, bago kayo makapunta doon. So malapit lang siya guys, no, sa mismong Batchawan tsaka Tanawan. Sa lahat ng gusto pumunta dito guys, open sila Tuesday to Sunday guys. So Monday sarado sila. Nagbubukas yung pinakaparesan nila is 4 PM until 12 midnight guys. Yun o Tarlagueños, bali papunta na kami sa Pares ni Sander. So kasama ko si John at si Rap. So start kami dito sa Kantong Pagasa guys. Dire-diretso lang guys hanggang mapuntahan nyo yung Dapdap. So ipupuntahan natin guys, doon lagpas siya sa Batchawan at saka sa Tanawan. So pagkatapos nyo na pumunta sa Batchawan at Tanawan, so pwede kayong sumaglit dito sa Pares ni Sander guys. So excited na ako matikman yung pares nila tsaka yung mami and then yung ibang products nila guys. Later guys, so papakita ko sa inyo, titikman namin. So mga kasama kong bikers ngayon, si Jam tsaka si Rap, yung nasa unahan sila. So antabayan din muna natin sila magmula doon sa mataas, and then mamaya mauna na tayo pa nila. So, kakaliwa tayo. So, diretso lang. Pataas yung daan, guys. Yun na Tarlagueños. Bali, hintayin muna natin si Jam sa trap. Ayun na sila. So, paakyat. Pahahon yung dito yung daan. Sila guys. So, paunahin na natin sila. Invest din tayo guys. So, kakaliwa kayo guys, no? And then kanan, syempre, hindi nyo lang yung daan. So, ayun si John sa pinakarapan ko. Sa pinalagtod, si Rap. Medyo napalaban yung dalawa guys. Yun mo sa lahat ng bikers at riders na gustong pumasyal sa Bamban. So kung pupunta tayo ng Batchawan at saka ng Tanawan guys, so, diretso lang tayo guys para pasyalan yung pares ni Sander. Yung pinaka-sentro ng Pagasa dito sa Bamban, Tarlac. Diretso lang tayo guys. Medyo palubog na yung araw. Time check 5 o'clock in the afternoon. And guys, no, nakakaahon na naman yung dalawa, si Jam sa Rap. So paalala lang, no, sa lahat ng bikers, so magbabike tayo guys, lagi tayo nasa gilid dapat ng daan. Ang dami kasi mga bikers na matitigas yung ulo, nasa fast lane sila. So parang tumutulong nila yung daan. Hindi ko nilalahat yung lahat ng bikers, no, Tarlagueños. Pero mostly ngayon sa lahat ng baguhan ng mga bikers, yun nga, matitigas yung ulo. So napakatakot ng aksidente guys pag nasa fast lane tayo. So always dapat nasa gilid lang tayo. Maluwang medyo, yun nga, pwede naman tayong pumesto sa lane.
Dito no Tarlaqueños, matatanaw mo na yung pinakabatsawan. So yung pinakabatsawan na yun siya. So magmula dito sa kanto to, so mga 3 to 5 minutes lang guys, nandun na kayo. And then magmula sa kanto naman na to, so pwede yung dumiretso guys, mga 10 to 15 minutes, nandun na kayo sa mismong tanawan. So pag nandun na kayo sa mismong batsawan guys, diretso lang pataas, makikita nyo yung tanawan. So mag-hiking lang kayo mga 3 to 5 minutes. So ito na yung mga kasama natin guys, no? So tara guys. Yun o Tarlaqueños, pagkalabas nyo dito sa kanto ng Batchawan at Tanawan guys. So konting usog lang, kakaliwa tayo. Ito siya. May signage naman kayo magkikita dito, Tarlaqueños. So ito yung Metro Clark's Waste Management, and dito yung Dapdap Resettlement guys. So welcome Barangay San Roque. Diretso lang tayo. Diretso lang no, Tarlaqueños. Alalay lang tayo para makita natin yung Pares Sander. Sabi naman na pinaka-owner is bago siya magbanaba high school or elementary school. So check na lang natin mamaya guys. Guys, so dito na tayo yung Pares ni Sander. So yun Tarlaqueños, salo sa kasunod lang natin si Gang Sunarap. Ito na. So ito na yung pinakalabas ng Pares ni Sander. Pares ng Sander. So yun guys, so papasok na tayo. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga in-offer nilang pagkain sa loob. Tara! Guys, makikita nyo sa pinakalikod ko. So every Saturday and Sunday guys, may live acoustic band sila dito. Napakasimple lang niya pero for sure masarap yung pagkain nila guys. So yung Tarlaqueños na bali titikman na natin yung pares tsaka yung pares mami ng pares ng Sander dito sa Dapdap, Bamban, Tarlac. So yun nga guys, sabi ko nga kanina no, kung galing kayo ng Batchawan tsaka Tanawan, sa lahat ng riders tsaka mga bikers dyan, so pwede yung daanan itong
pares ng Sander dito sa Dapdap, Bamban Tarlac. Yung Tarlaceños, meron din silang live acoustic band every 7 PM. So Saturday and Sunday guys, pwede kayong mag-chill dito. So yun guys, no, titikman na natin itong pares ng Sander dito sa Dapdap. Let's G. Yung Tarlaceños, kung mapapansin nyo, yung pinaka beef or laman na mismo pares nila is nakaiwalay. So ito yung pinakasabaw, and then may noodles na siya kasama. Then may kasama siyang mais guys, siya kung makikita nyo. And then nasa inyo naman guys kung gaano kaanghang yung ilalagay nyo. So lalagay nyo siya ng chili paste. So maglalagay kayo ng patis or kalamansi. So nasa ano pa rin, nasa panlasa nyo guys kung paano siya tiniplayin. Pero sabi ng owner guys, no, templado naman siya. So kanina tinikman ko na siya, napakasarap niya sa guys. So napakalasa ng pinakasabaw niya. So ito guys, no, titikman na namin. Yun na Tarlaceños sa lahat ng bikers. So pagkatapos nyo pumunta sa Tanawan nga, sabi ko nila, tsaka Batyawan. So pupunta kayo dito sa bandang Dapdap, maraming ahon. So perfect ito guys, pampalakas ng tuhod. Ito, titikman na namin siya. Haluin muna natin. May pa naman, no? Siya. Yan. Lagyan natin sa kanin. Lagyan natin ng konti sabaw guys. Oops. Pinaka-price pa lang ng pares nila is 60 pesos. So may kasama na siyang kanin. So kaya tinawag siyang pares sir dahil may kanin siya. Yun. So dito may pares siyang beef. So may noodles tsaka pinaka-soup. And then yung kanin guys. And then yung pinaka-pares mami naman nila. So 50 pesos sir. So 50 pesos guys. Tignan nyo naman. Sobrang dami. Siguradong sulit. Oo. Ito yung vlog no? May bayo din. Masulit yung lugar eh. Maganda. Dati wala. Sobrang sulit Tarlaceños. Siyempre, lumalaki. Hindi na sila nagkakasya. Oo. Parang may sabi na. Tsaka gusto ko yung ganito. Parang Ano, mapapahong home ka lang at home. Sobra. Makabike kami kasi, minunda. Pwede kami naman. Pwede naman din. Basta Sunday na alaw. Also chill lang. Kaya meron siyang oras, 2 hours. Hindi ka naman malalasing sa 2 hours. Ano sasabi mo? Masarap, sulit. Mapaparami yung kanin mo. Dahil ito, authentic na ano. The best. Ang sarap ng pinaka-beef nila, no, Tarlaceños. So manamis-namis siya. Tapos parisa mo yun siya ng soup. Ito siya. And then yung pinaka-rice nila, talagang fried siya guys. Hindi siya pinudburan lang ng garlic or ano. Fried na fried guys. Saka isa sa mga ini-enjoy ng mga nagbabike bukod sa rides. Matikira. Pagkain. Yun, tama yun. So ito nga yung request ng mga subscribers natin guys, no. Yung dadaan tayo sa isang kainan. So mag-suggest tayo ng isang kainan na pwede nilang puntahan guys. So nung una pumunta ako sa Tanawan guys, no, may suggest akong lutuan. So ito guys, no, perfect din puntahan tong pares ng Sander dito sa Dapdap, Bamban Tarlac guys. So malapit lang siguro. Kung nakabike kayo guys, nasa 10 to 15 minutes. So andito na kayo. Kung naka-motor naman kayo guys, nasa 5 to 10 minutes lang siya. Sobrang lapit lang guys. So pasyalan nyo guys, no. Pagkatapos yun ng Batyawan tsaka Tanawan, perfect na puntahan to. So ito nga Tarlaceños, magkikita itong pares mami nila. So mayroon siyang mais,
And then buo yung ano sir, no? Buo yung itlog, so chinap-chop na siya. And then nandito na yung pinakalaman. Ito na siya. Alright. So ito yung pinaka noodles. Guys, perfect. Look at this. Check it out. Hey, Jams. Sulit ah. Halagang 50 mga kaibigan, no? 50 pesos? Sulit na, Yeah. sulit na. So, napaka-budget friendly, no? Napaka-budget friendly Tarlakeños sa lahat ng bikers, so riders. Kung konti lang yung ano, yung pinaka-budget nyo, guys. Sulit na sulit. Titikman na natin siya, guys, no? Right. Exploring Tarlac. Subscribe. Nandito pa pala yung ating guest na from Campus Tarlac. Meron po silang YouTube channel na Exploring Tarlac. Yan, subscribe po kayo sa YouTube channel nila. Meron din po pala akong YouTube channel called CK Kapil. Yung spelling po ng CK is C-E-E-K-E-Y, tapos Kapil, C-A-P-I-L. Yan. Meron po akong, hindi ko na sasabihin subscribers, konti pa lang. Pero I make music for fun in my room. Subscribe po kayo, road to 100 subscribers. Yung Tarlakeños, huwag nyo rin kalimutang i-follow yung Facebook page ng Pares ng Sander, guys. So ilalagay ko siya dito, guys. So pwede kayo mag-PM kung marami kayo pupunta dito. So siguro mag-perceive na lang kayo, guys. Yeah. Yung Tarlakeños, huwag nyo rin kalimutang i-follow and i-subscribe lahat ng social media accounts natin. So may TikTok account na tayo, Instagram, and then pinaka-YouTube channel, guys. Maraming salamat sa lahat ng nanonood ng mga videos natin, guys. So comment lang din kayo sa pinakailalim, guys, para sa next na pupuntahan natin. So i-cover natin. Then guys, thank you. Yung Tarlakeños, hanggang dito na lang. So don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng videos natin, guys, no? Kung ganda gusto niyo itong video to, guys, pag-share na lang. So sa lahat ng bikers, riders na pupunta ng Batchawan tsaka Tanawan, so perfect puntahan to, guys, no? Pares ng Sander dito sa Dapdap, Bamban, Tarlac. Pero sabi hey! Shay! Cut mo na yung ito. Tulad nga nung sinabi ko, no, Tarlakeños, yung isang subscribers na nag-request sa atin, yun nga, yung isang subscriber, baklat. Cut. Amen.